China Panic. Pinalalakas ng Pilipinas ang Navy gamit ang deadly Israeli missile system. Natanggap ng Philippine Navy ang unang missile system na binili nito mula sa Israel. Palalakasan ng Israeli-made Spike-R missile ang maritime defense system ng Pilipinas bilang bahagi ng military modernization program ng bansa sa ilalim ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pagkakaroon ng pag-order sa mahabang panahon, ang paghahatid ng missile ay nakaranas ng ilang mga pagkaantala. Nasa integration phase na ngayon sa ilalim ng gabay ni Rafael Israel, sinabi ng tagapagsalita ng Defense Ministry na si Arsenio Andolong sa isang pahayag. Ayon sa The Inquirer, natanggap din ng Philippine Navy ang Typhoon MLSR missile launcher at ang 12.77 mm mini Typhoon guided missile system mula sa Israel. Sinabi ng isang matataas na opisyal ng Philippine Navy na dumating ang Israeli missile system mga 2 linggo na ang nakararaan. Itinuring niya na ang missile ay magiging isang pambihirang tagumpay, dahil ito ang unang naval asset na may kakayahang mag-shoot ng mga missile. This makes the Navy more credible. The armed forces is more credible. It means, we are more credible kapag nagpapatrol tayo sa mga lugar na responsibilidad natin, sabi ng opisyal na ayaw magpabanggit ng pangalan sa ulat ng Inquirer, Philippine Media. Ang Spike-R missile o missile system ay may kakayahang umabot sa mga target na hanggang 8 kilometro. Ang mga missile na nagkakahalaga ng 270 na milyong piso, mga Rp 72.8 bilyon, ay ilalagay sa mga barkong pandigma ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay naglalaan ng 125 na bilyong piso, mga Rp 33.7 trilyon, sa susunod na 5 taon para gawing moderno ang militar nito gamit ang mga barkong pandigma, fighter jet, helicopter, spy planes, drone at radar system. Ang hukbong dagat ng Pilipinas ay medyo progresibo sa pagbuo ng armada nitong pandigma. Matapos makabili ng mga frigate at corvette mula sa South Korea, pagkatapos ay ang Tarlac-class landing platform dock, LPD, o Strategic Sealift Vessel, SSV, mula sa PT PAL Indonesia, hindi rin naiwan ang modernisasyon ng Fast Ship Line. At sa pagpapatuloy ng balita noong Mayo taong 2021, iniulat na ngayon na ang unang 2 sa 8 unit ng Shaldag MKV class ay inilunsad ng Israel Shipyards. Inilunsad ng Haifa-based Israel Shipyards ang unang 2 Shaldag MKV class sa order para sa Philippine Navy. Ang seremonya ay inorganisa ni Israel Shipyards Chairman Sami Katsav at mga kasosyo mula sa SIBAT, gayon din ng Rafael Advanced Defense Systems. Ang Shaldag MKV class ay hindi nakuha sa walang laman na anyo, ngunit kasama ang isang armament package sa anyo ng Rafael Spike NLOS missile. Sa ilalim ng 127 United States dollars milyon na kontrata, makakakuha din ang Pilipinas ng TOT, Transfer of Technology, tulad ng 4 na Shaldag MKV class unit na itatayo sa Pilipinas. Samantala, ang 2 Shaldag MKV class units na inilunsad ay ipapadala sa Pilipinas sa Setyembre. 4 sa Shaldag MKV class ay armado ng Spike NLOS missiles na may saklaw na 25 kilometro, habang ang 4 pa ay armado ng RCWS Typhoon at Mini Typhoon, na may 25mm Bushmaster M242 na kanyan.